sa inyo. Magluluto kami ng rice at saka dumplings. Naisipan naming magnanay, magluto at tapos magmukbang daw kami ng rice at saka yun na nga, dumplings. Ayan oh, piniprito niya yung dumplings. Kaya siya po yung magiging editor ko. Ang aking anak, dyan po siya magaling. Chef. Ayan po, oh, magluluto siya. Ayan yung rice. Ayan. Ano daw? Yun lang. Magluluto. Magluluto po muna. Ay, maglilinis ako ng isda kasi magpiprito din ako ng isda. Paano kasi kung